Hello po, mga gandang gabi po sa inyong lahat, mga kabady. Na ito na naman po si Daddy ni Tito D na magpaabot sa inyo sa gabing ito ng iba namang mga impormasyon na ating talakayin sa gabi pong ito. Ang ating pag-usapan, mga kabady, ay tungkol sa isang ibon na agila. Na itong agilang ito, napakalakas na ibon, na itong tinawag na Maninila. Pero bago natin pag-usapan, mga kabady, pakisuyo munang pakisubscribe kay Tito D TV. At ito ngayon ang ating pag-usapan, bakit ito ay tinawag na malaking ibon na Maninila. O alam po ba ninyo, mga kabady, na ang ibong ito ay napakatindi, yung agila, napakatindi yung kanyang paningin. Alam po ba ninyo na mas malakas kaysa mga paningin ng tao ng tatlong ulit? Ganun katindi yung kanyang paningin. Kaya nakikita niya ito kahit nasa kaitaas-taasan siya o kahit malayo siya, nakikita niya kung alin yung kanyang sisibain o huhulihin. Tulad na makita natin ngayon, nakikita natin na sa itaas siya sa kataasan, pero kaya niyang hulihin ang isang isda na nasa ilalim ng tubig. Kita mo? Nakita natin na kaya nahuli niya ng malaking isda. Nahirapan pa siya paglipad kasi malaki ding isda yung kanyang nahuli. Kaya kaya niyang hulihin ng isda o mga hayop man na kanyang makikita kahit nasa isang mataas na lugar siya. Kaya ganun katindi ang kanyang paningin ng ibong agila. Pansin natin, di ba? Kaya-kaya niyang hulihin yon kahit nasa ilalim pa ng tubig. Marunong siyang sumisid sa tubig. Kaya-kaya niyang hulihin ng isang isda man o anuman ang kanyang kukunin. Kaya ganun katindi, mga kabady, ang ibong ito ng agila. Alam po ba ninyo, mga kabady, na mayroong 60 na uri ng agila na matagpuan po sa Europe, Asia at Amerika. Pero sa Amerika po at Canada, may 20 uri lang ang agila na nandoon. Yung tinatawag po yung una, yung bald eagle. At ang ikalawa, yung tinatawag po na golden eagle. Yung 2 uri lang po siya. Pero pansinin natin, sa Australia, 3 uri ng agila ang mayroon sila. Kaya yun yung mga uri. Pansinin natin doon sa lugar ng binanggit natin kanina, napakadami ang uri ng agila. Pero pansinin natin na mayroon din bukod doon sa mga lugar nating nabanggit, dito sa Pilipinas, mayroon din tayong mga ibon na ito na tinatawag na Philippine Eagle. O meron tayong dito sa Pilipinas na mga agila din. Alam po ba ninyo na napakaganda po yung agila na bata pa siya, yung bata-bata yung pang-agila na nakikita po diyan sa Davao. Kapag ang batang agila na nakikita natin, kapag siya bata pa siya, magandang tingnan. At mayroon din tayo dito sa Pilipinas na agila. Di ba? Kaya pansinin natin, pero nakakalungkot lang po, mga kabady, ang ating agila dito sa Pilipinas na masumpungan diyan sa Davao o Mindanao ay iilan na lang po sapagkat karamihan, kakaunti na lang ang ating mga agila na nandito sa Pilipinas. Kasi minsan nawala na lang, inuhuli, kaya nakakalungkot. Pero alam po ninyo, napakaganda din at masaya din yung ating bansa na mayroon sinsiyang makikita ng malaking ibon tulad ng agila.
Alam po ba ninyo na ang agila dito sa Pilipinas ay kalimit ang kinakain niya, nakakahuli din siya ng mga unggoy na kinakain niya, yung agila dito sa Pilipinas. Kaya yun, mga uri na binanggit natin na agila, mga kabadi, ay napakatindi yung kanilang katangian, yung ibon na ito ng agila. Pinakikita natin sa ating simula kanina, nakikita natin na kaya siyang lumipad sa mataas at kaya niyang tingnan kung ano yung kanyang dapat kainin na nasa ibaba. At kaya niya itong babain na kayang hulihin ng isang isdaman na nasa ilalim ng tubig. Ganon ang katangian ng ibon agila. Kaya napapansin natin, iba nakikita natin yon, na ang agila ay mayroon siyang kaiba-ibang katangian. Mayroon siyang kaiba-ibang paningin. Napakaliwanag ang kanyang paningin. Nakita niya kahit sa malayo. Kaya niyang tingkitain, tingnan kung anong uri ng kanyang kakainin. Yan yun lang, mga kabady, ang nais kong ipaabot sa inyo ang tungkol sa ibon na agila. At sana makuha tayo, makita natin yon, at na sa sunod, marami pa rin tayong pag-usapan ng mga ibon o hayop na ating mapapanood dito kay Daddy ni Tito D. At muli, maraming salamat sa inyong pag-subscribe sa akin, sa kay Tito D. At muli, magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat. We'll be right back.